Hello guys, good morning. So today is actually Friday. Today is Friday. Friday ba? But anyway, kahapon actually gumawa kami ng longganisa and meron kasing nag-sponsored sa ibibigay sa mga tao. So maraming salamat. Ayun niya man po magpabanggit ng kanyang pangalan. Nagbigay po siya ng para ipamigay doon sa mga mas nangangailangan. So ngayon, kahapon, gumawa kami ng longganisa. And then, ngayon naman, gagawa tayo ng lumpia. Nakikita nyo, ang daming carrots. So, gagawin natin lumpia. Yun yung ipamimigay natin sa mga tao. Kasi, yun yung request niya na gano'n yung gawin natin. So, ako yung mamimili kung ano yung, kung sino yung aking bibigyan. Ako yung mamimili. And then, ayun. So, yun yung tinatrabaho namin ngayon. And, medyo nagmamadali na nga kami kasi mayroong delivery ngayon. So, kailangan maagang makaalis and nakapagsaing na rin ako. Pero, nag-request siya na mag-picture ako dun sa bibigyan ko. Sabi ko nga, hindi ako sure kung mabibidyohan ko, mapipicture ko kasi nawawala yung sinseridad ko pag nagbibigay ako tapos pinipicturean ko or binivideo, nawawala yung sincerity ko, nawawala yung sinseridad ko talaga. Kaya, sabi ko sa kanya, itatry ko, pero hindi ako nangangako. Pero ito lang, kita ko lang sa inyo. And sana lang nagtitiwala siya sa akin kung hindi man ako makaprovide ng video or picture talaga. Alam ko naman nagtitiwala siya sa akin. So, ayan, kasi nahihiya ako mag-video at saka mag-picture pag yung talagang nagbibigay ka tapos nag-picture, nahihiya ako. Tapos, yun. So, ito yung gagawin natin. Hi pa, ayan si Papa. Hey guys, ayan, salamat sa nagbigay. Salamat po. Kasi sa amin niya pinadaan. Sana para marami pang blessing na dumating sa buhay. Oo. Amen. So sa amin niya pinadaan para ipamahagi ito sa mga tao. So, marami naman kami kakilala na nangangailangan talaga. And kahit naman hindi naman kakilala, marami kami nakikita dito sa labas. Marami. Kaya sila yung bibigyan natin. And, yun. So, medyo madali na tayo. So, ito yung mga igagawin ko. Ayan. So, binabalatan ko yung mga carrots para magawa na yung lumpia. Pero yung longganisa, ito na, marami ng longganisa na nagawa namin. Ito. So, bibilangin ko kung magkano lahat yung kailangan bigyan. So, ayun. So, start muna tayo, guys. Tapos pala ito, kasi medyo bumabalik-balik na yung Shopee, pero ang dami ko pang item na sinold out, kaya yan lang muna yung natin na ipapaship ngayon. So, kita nyo yun, puro yan para sa lumpia. Kasi nga kahapon, tapos na kami maglongganisa. So, lumpia naman. Hindi ako nakapag-vlog kahapon kasi nga umalis ako ng maaga para mamili ng mga stocks. So, ayan. So, nakikita nyo ang dami. Puro mga ingredients. So, ito yung tinatrabaho ko. Tapos, ito, gumagawa ako naglalagay ako ng mga orders. Kaya, hindi pa ako tapos. Ito pa, yung mga nakasulat dito, yung aking Pero, unahin ko lang muna to para ma-wrap na ni Papa. So, ito yung aming, guys, habang nagtatrabaho, kumakain. Kasi, ayun yung aking brother-in-law. Kumakain kami habang para mabilis yung trabaho. Ito pa lang yung nagagawa ko. Kulang pa yung ko, tinimbang ko na carrots. Hello guys, good afternoon kasi 5 PM pa. Medyo may yung electric fan kasi sobrang init. Diyos ko Lord, grabe yung summer. And actually hindi pa kami tapos talaga ni Papa na maggawa nitong lumpia. So ang ginawa namin sa lumpia is ginanito namin siya. Ayan. Meron siyang 10 pieces. Kasi si Papa 6 yung, balite 12 pieces yung nilagay niya. Sabi ko 10 lang. Para at least marami namang wait lang ha. Kasi masyadong malakas yung electric fan, yung ceiling fan. So, sabi ko, ganito na lang para hindi kami nag-repack kasi yung pag-repack namin dito is tigpa 5 pieces lang. So, ngayon lang to
na 10-10. So, bali yung gagawin namin, mayroong ganito na lumpia. Tapos, yung sa longganisa naman, ganun din yung gagawin namin. So, yun yung ipamimigay namin. So, plano namin ni Papa kasi pagod na pagod si Papa. So, pinatulog ko muna. And then, plano namin ibigay ito mamaya, yung medyo gabi na. Oo, kasi para wala na masyadong tao. Kasi kahit quarantine, marami pa rin tao sa labas. So, plano namin dyan sa labas ng subdivision naman ipamimigay kasi marami dyan sa alam mo yung mga mahihirap na ano natin, mga kapitbahay. So, sa kanila natin ibibigay na mas malapit. And plano din namin magbigay din doon sa place ng basta sa mga feeling namin saan yung mas may need talaga ng pagkain. So, ayan. Hindi ko lang talaga may papangako yung picture ha, at saka yung video kasi nahihiya din ako talaga. Sa totoong buhay, mahihain talaga ako. Mahihain ako. Hindi ako masyadong mapag-approach sa tao. So, pero ayan, sa kasalukuyan. And, binalik ko sa refrigerator yung lumpia kasi para hindi masira. Kasi natulog pa si Papa. Pakpa na ganito. And, yung longganisa tapos na, nasa refrigerator na. So, ito na lang yung i-repack namin. So, gusto ko nang maligo. Kailangan ko nang maligo kasi sobrang init na. And bumili pala kami ng ito. Kasi yung kapitbahay namin nagbebenta siya ng mangga at saka avocado na evergreen. So, bumili kami. So, ayun. Medyo nakakapagod siya kasi sobrang init. Grabe yung summer talaga. Pero tapos ito, tatapusin ko lang to, tapos maliligo na ako. And kailangan ko nang magsagot ng mga inquiries sa Facebook. Medyo stress. And sa Sunday, kailangan relax lang kami. Last day na namin bukas na mag-deliver. I'm so thankful na meron na kaming tig-deliver. Hindi na nagdi-deliver si Papa. So, yung kapatid niya, yun na yung nagdi-deliver ng mga products namin. Pero, meron kami yun, sabi ko, may delivery charge kami 20 pesos. So, lahat yun napupunta sa kanya. Kung ilang yung i-deliver niya, yun din yung makukuha niya na pera. So, ayun, yun yung namin. Tapos, sa amin yung gasolina, kami yung nagpapagas sa motor. Yung motor kasi hindi amin yun. Motor yun ng aking father-in-law. So, yun yung ginagamit. Kasi, syempre, wala pa kaming sasakyan. So, ayun. Kailangan tayo maghanap ng paraan. So, anyway, ayun. Tatapusin ko lang yung muna yung aking ginagawa. So, yun si Papa. Ay, wag na lang kasi naka-borderless. Wala na namang damit. So, tapusin ko lang to guys, ha. Close up. O, ayan yung itsura niya. Ginaganyan namin siya. 10-10. Ito yung unang ginawa ni Papa. Tigti 12. Sabi ko, masyado siyang madami. Mas okay yung tag sa 10 kasi magbibigay pa kami ng longganisa, diba? So, maraming salamat po sa nag-sponsor nito. Papangako ko po na makakaabot po sa kanila. And hindi ko lang mapapangako yung video at saka yung picture. Pero sana ay pagtiwalaan nyo po na may bibigay po namin ito. So, ayan. 5 pa yung nagawa ko. Diyos ko. Actually, marami pa sa loob ng refrigerator. So, ayun yung gagawin natin.